Oo. Hanap buhay muna, hanap buhay. Good morning. Morning, morning. Hi. Si ka June, morning. Nangangati ang ulo ko ba? Nag-live ka pala kagabi? Tulog na ako. Ano ko lang yan, live ko lang yan para WH, di ba? Ay, buto. Halhal. Hirap talaga ng matabaan. Ako naglilinis lang, hinahalhal. Ano? Paano pa kaya pagka yung ano? Wala na. Oh, matulog ka pa. Matulog pa. Sisikoy, matulog pa. Maaga pa, maaga. Ano lang yung akin. Wala akong nakitang naka-live. So, nag-live ako para, ano ba? Para solo ko. Walang naka-live eh. Para solo ko. Ay, hinahalhal ako. Tulog ka pa. Ayan! Ayan! Sakit ng, ang ulo ko ba, hindi pa nawala yung sakit. Kung ito may pabigas, laging nauuna si Arian. Kaso si Buxman yung may paano, may pa first comment. Siya yung may pa first comment na bigas. Kung meron to, ay, sino kayo mag-sponsor dito? Lagi si Arian ang mananalo. Halhal talaga. Hinahalhal ako ba? Di ba, Arian? Arian, Arian. Makati ang aking... Magkain ka ba ako? Diana, ikaw daw ang sponsor sa bigas. Hanap mo muna ako na mag-sponsor sa bigas. Hanap mo ako na. Talagang may pa-sponsor. Kailangan. Mm. Kasi hindi kaya ng may-ari, kaya need ko ng sponsor. So, may tatlo dyan nakikinig naman, oh. Baka naman. Sponsor naman dyan, oh. Para sa birthday ko yan, para sa birthday ko. Tumatayo ang buhok ko ba? Yan ang resulta ng puyat, nagtatayo ng buhok. Andun pa yata yung matanda. Ewan ko lang. Pag may nag-sponsor,
First, para sa ay hindi, sa birthday ko ba, kasi malapit na akong maglibot. Init. Andun pa? Andun pa yung matanda? Aalis siguro, maaga sila mga nagising eh. Ewan ko kung saan magsisipuntahan. Bakit hindi sinabi ni Timay, nagtiman, timpla ng tea, tapos si Binata nagbili ng kape ng Kim. Hal-hal. Si Binata, pagdating niya kagabi, di ba nakipagkwentuhan na siyang konti? Oh, Nag-lock na ng pinto niya, pati yung bintana. natulog na. Natulog niya. Kaya sabi ko, kasi ano siya, ulit ko po, di ba, gabi na, umalis na ako. Ako natulog naman ako kagabi pagkatapos ng live. Pag-akyat ko, parang hindi pa ako natulog. Nagnaw-ngaw muna ako doon sa kinanta muna ako. Tumawag yung sinasabi ko. Si Hmm. Tote nandiyan sa labas, buksan mo yung gate, may pagkain, yung nanay nyo nagpa-share ng pagkain dito, dali na sa inyo. Sabi ko, pag alas 9, nasa taas na kami, Hindi na nunid na magtawag. Guys, need ko ng sponsor. Aga-aga na naghahanap ng sponsor ni Pinkay ah. Baka naman. Hanap mo kami ng para maka-sponsor kami. Ang sakit ng ulo ko yung dito lang ba sa kalahati. Nung nakarang araw dito. Nung first na dito. Tapos ngayon dito. Kasi guys, nag-aano siya, nagka-try siya mag-diet. Ngayon hindi niya kaya. Tinitiis niya na magutom siya kasi hindi niya kaya. Nangangatog yung tuhod niya. Tapos, ang ending, masakit ang ulo niya. Kasi minsan ba gusto ko ba sisikoy yung yung katulad nung yung ba yung may pabalikat ba? Pag nag-live ako yung may pabalikat ang Kasi kami, magdi-dress kasi kami sa kasal. Kaya nag-diet ito. Kailan niya mag-diet kasi magdi-dress kami sa kasal. May na kami, may gown na kami, may gown. Kapag dumating. Dress lagi, hindi man yung gown. Gown yun, gown. Gown na sa kanila yung dahil. Gown nga daw eh, sa atin dress. Uy, may bago ngayong kanta. Hindi na yung sabak. Yun na lang ipaano mo. Ano kanta? Halina't sumabay. Ganun. Ano yun? Sa ilalim ng buwan. Maganda yun. Oh, nagdasal na. Nagdasal na. Puro ka na lang dyan tawa. Baka kabagan ka dyan. Mamaya, upot mo na yan. Nag-English man ako. Tima, ikaw ba yan? Lumayas ka sa katawan ni Express. Bakit ganito to? Hindi ko na nabuksan yung YouTube ko pa. Hindi ko na na-check. Dumi. 3 million in the house. Need ko po ng need ko ng sponsor. Mega love. Shout out. O, diba? Ganun dapat tayo pag nag-shout out. Paano? Yung mega love. Shout out. Kasi kung nasakit tuloy ulo ko ba? Ayoko na uminom ng gamot. Nahalhal ako. Ba't ako nahalhal? Kahapon pa to, para kung atikihin ng hika. Pero ang lakas naman ng kanta ko kagabi eh. Kahit wala sa oras. Ay, wala sa tuno. Abangat pa rin. Halhal sisikoy. Ano na bang gagawin ko? Magluto naman ng kakainin nila ba? Saan ko kaya? Naitapon ko yan.
sakit nito, nahugasan ko nga, pero yung sakit na itapon ko. Alin? Ito, magaling talaga ako. Yan pa naman maganda pag lagyan ng ano, Kaya nga, hinugasan ko na nga eh. ng Maggawa ako ng ano ng honey, my love, so sweet. Yung ano ba, yung honey lemon. Natulog na ino. Uy, matulog ka pa dyan. May hindi pa ako dito. ayan oh. Ano? Anong oras na alas 11? Ano ba? Ano ba? Laki talaga ng tiyan ko. Ano? Oh. Oh. Gayahin ko ha, gayahin ko. Gusto ko rin, dalawa kaya wala rin kita si Johnny para magising. Ah, sige, sige. Dali. Sana para magising. Ay, Dali, sige, ano? hindi ko makuha. Yung madali naman ba yun? Skip Wala ka down? ng bago ngayon. Tawa tayo ng tawa, hindi pa tayo nakaisa. Ano? Yung magandang step. Kuko na ba sila? Siguro. Wala na sila. Hindi nga lang ano, ayos. Maghiwa ako nitong atay. Di ba kanina? Maghanap kasi ako ng maganda bang step. Ano, magandang step. Yung ano, yung igiling mo. Igiling. Malunggay pandesal daw, day. May request. Malunggay pandesal, dali. Pag, sa cellphone. Cellphone mo ba? Paano ba maghanap? Asan ba yun? Sasayaw kami kasi exercise to exercise. Buksan ko sa cellphone. Malunggay pandesal. Hinahalayan ako sisig ko eh, para kong hihitain, promise. Halhal, ang hirap kaya ng mataba. Gusto kong pumayat. Kaso nga lang talaga pag nag-diet ako, maano, ma, maano yung ating ano ba, nasakit ang ulo ko talaga. I-need namin mag-dress, may dress na kami eh. Kaya need ko nang bumili ng garden kasi labas talaga yung bako-bako ng katawan ko ba. At ayaw mag-connect. Ano ba naman tong cellphone ko? Malunggay pandesal. Halhal. Sorry. Paano ba mag-search dito eh? Sandali lang ha. Pagbibigyan kita para magising ka dyan. Pinapalit ko. Ay, ko. Paano ba mag-search dito? Ay, wait lang ha, wait lang. Manay ko be. Kaya tayo, manay ko be. Meron ko si Sisi ko yun eh. Malunggay pandesal lang. Wait lang. Ang daming pumapasok. Ngayon lang kasi nag-open ng ano, ang daming ano, lip mo. Nangihika ako. Paano ba mag-search dito sa TikTok ba? Paano ba mag-search ng kanta? Uy, nag-live kasi si Koy. Eh, yung kagabi to. Wait lang. Ayan. Paano ba mag-search? Carlos. Paano ba malunggay pandesal? Maghanap ako malunggay pandesal. Hindi ka ako. Gano'n.
Hindi ko pa wala pa yung partner ko. Hero talaga, hindi na ako nakaka-TikTok eh. Paano ba? Malay ko ba, tataya ko, malay ko ba. Aray ko. Wala ko sa mood, malay ko ba yung song dance ba? Wait lang, malay ko ba ha? Sandali lang. Walang sound? Bakit walang sound? Ang lakas na kaya. Ayan, ayan. Wait lang. May lunok. Hinihika ako. Sandali lang. Hanapin ko muna yung magagawa dito. Hindi ako marunong maghanap eh. Wait lang. Wala. Narinig niyo ang sound? Ito na. Sarado natin magiging nakarin dun. Ano na? Ano daw? Hindi talaga marunong. Nakakatakot yung mga sisi ko. Hal-hal, pingkay. Hal-hal. Matulog ka dyan, matulog ka. Hal-hal. Wait lang, wait lang. Nalala ko sisi ko eh. Diyan ka lang ha. Hal-hal ba? Hal-hal. Maupo lang saglit. Ah, hirap.
Mahina talaga internet ko, ayaw mag-open. Sino yun nandiyan? Wait lang, malay ko. Wait, tighingal ako ba? Hinihingal ako sa kabuangan ko. Hindi maganda ang tinta ng katawan ko ngayon. Wait lang, wait lang. Ayaw talaga silang mag-connect sa internet. Bakit? Nakakaano talaga ang internet namin dito ba? Nakaka, nakakainis. Oh, ikot-ikot. Hirap ng mataba. Hinihingal talaga ako ba? Mag-exert paano ako nito makakapag-exercise ba? Kasi, ang bilis ko talagang hingalin. Dave, Sam, good morning. Pwede ka post. Puntahan kita. Wait lang ha, wait lang. Ayaw mag-ano ng aking cellphone ba? Wait lang. Likitan kita. Wait. Ikot-ikot. Oh, kung pumunta ka sa video ko, iwan ka ng bakas tapos balikan kita. Ayaw. Wait. Alam. Hindi. Ang hirap sisi ko, hinihingal ako ba? Ano pa nangyari sa sarili ko? Gising na amo namin. Mag-ano na ako ng ano ng almusal ba, magpe-prepare. Kaso naharap na naman ako dito sa kaya ayaw ko nag-o-open ng cellphone eh. Wait lang, wait lang. Dave, Dave Sam. Baby, wait lang ha. Puntahan ko yung ano ha, yung ano ba 'to? Bakit wala kang video? Oh, magluluto ako. Thank you, thank you, thank you. Hmm, mag-ano muna ako. Malay ko ba eh. Ang labo ng cellphone ko. Ibuto. Nahanap ko lang muna sa kaming nahulog ang
Ilalim lang? Sige ba? Doon sa may ulunan? Ay, maghiwa na ako ng ano. Ay, Prepare na ako. Mag-prepare na. Wala pa ako nagagawa sa pagkain na to. Bagong pasok, nagpapanood ako ng kanyang video ba? Oh. Dan, I will wish for you leave a mark on your short video. I'm still alive. I'll upload next time. Drink soap water, host. Hihingal ako. The jacket host. Wait lang, wait. After ng ano ko video. Video mo pala video. Wait lang, wait. Wait. Kasi nagpanood ako ng video niya ba, tapos bago ko sa dikitan. So, Nanonood ka siya ng video mo para madikitan kita. makaano na siya sa gym. Magdikit ako ba? Magdikit. Basta yung baso ko. Dito man, oh. Ano kong tubig? Nahihingal talaga ako. It's me, Bibitot! Tawa-tawa ka dyan, Bibitot. Nahihingal ako, bibitot. Nabitin siguro to kagabi sa kakasanto. You are in Israel as of now. How's the situation going there at Israel? Kasi ano siguro yun, baka si Bugs yun. No. Dapat pag yan. Kaya no. Mag-ayos muna ako ng... Sandali. Bibitot, kanta na ulit. Wala pa ako nagagawa. Wait lang. Asa na to, lagyan ko ng, ano, ng tibak. Wait, at wala pa ako nagagawa pa sa aking buhay. Wait lang. Puro kasi ako kabuangan maga-maga ba? Ayan. May ano ka na? Oy, sisikoy, saglit lang. Ako yung watching movie. Sige, mag-watching ka lang dyan. At ako wait lang, maggawa ako ng ano ba? Watch me to host. What's my co-host? What's my name? Ano What's na? my name? You what's my name? What's my name? Alam mo ba yung live mo? Inulit-ulit ko kahapon. Yung daming tawa namin ni Bibitot. Pinagkikinggan ko ng pakikinggan. Hi Leah, what's up? Hi dear. What's up? It's a ceiling in a line. Ewan ko lang kung hindi mo tamisan ko. Dani, good morning. Nabubuang-buangan lang kami pero wala pa kami nagagawa ba? Jamila, what's your size shoes and Shein if I order? 40. Madam, size 40. 40. Thank you, host. Is he on your channel? Oh, he. Tama ba? Ay, ano ba yun, Day? Ano ba yung ano? Size 4 Size 40 ba din? for sandals not sa sandals ano. Yun nga. If it's heels, madam, 40. If it's shoes, maybe 41 like that.
Heels nga. Size 40. Tapos ano nga yun, day, ipapa-order ko yung pang ano pa, Bodysuit. Madam, madam, I need also the bodysuit. Because my tummy is too much big. I need... Screenshot mo tapos isend mo sa kanya. Mag-order na siya sa CN. Di ba kailangan ko ng bodysuit ba yung girdle ba? Kasi what? Laugh at that lady. What is it? What no? Tinawa reply ng awa ko, what? Tawa siya, hindi niya ako maintindihan. Not him. Not here. Madam, sabihin mo, I need bodysuit because my tummy is too much big. Sinabi ko nakasukat. Wait. Wait. Girdle side. Girdle. Bodysuit ba? Bodysuit? I can think of other size too. Bodysuit ba, day? Oo, bodysuit nga yun. Madam, I need bodysuit because my tummy is too much big. Hindi ka talaga maiwasan dito ako pag sinabi kong my tummy is too much big. Yung dress namin, English is also needed. Bibitot, paano na yan pag nagkaasawa to ng afam? Pag hindi na makapagsalita ng English, itatawa na lang. di ba bodysuit ba yun o girdle lang? Bodysuit nga ang tawag nila. Bodysuit ang Kasi tawag pag nila? tuwing magsusot sila ng gown, tatawagin ako. Sabihin, Bodysuit, girdle man kasi sa atin yun. where is my bodysuit? Diba? Kasi, Asa na ba yung send ka nga sa akin, day, ng ano, day? just hanging out on my phone. Kasi ang liit kasi, ang laki kasi ng ganito ko ba, oh, need ko siya ng girdle. Puntahan ko nga para magpa-order ako, guys. Pa-order ako ng girdle ba? Girdle? Sabihin mo kay madam, sa akin, 36.5 or 37. 36. Oo, kasi yun ang size ng paa ko. Guys, ang paa ko ay napakaliit. Sexy. As me. Yeah. Punta ko muna si Timay ha kasi hindi kami magkaintindihan sa bodysuit kasi girdle lang alam ko dun eh. Magano nga kasi asa na yung Nandoon yung timo ko eh. screenshot mo. Sendan mo nga ako. Sendan mo nga ako. Hindi, ano mo na lang sa kanya. Meron doon sa drawer niya. Baka mamaya sabihin sa'yo, ito na lang isuot mo. Diba? Ano guys, natuwa ba kayo sa halakhak? Okay, yun no. I want topless for my daughter. Topless talaga? Walang suot? Sa baba lang? Kahapon pa yun nag-check sa online shopping. Mag-order siya ng bodysuit. Kasi sinukat namin yung dress na isusuot namin for wedding. Ayos naman yung size, kaso medyo malaki sa yung tiyan niya. Kaya gusto niya magsuot ng bodysuit. What a beautiful motif. Birthday suit for my child. For me, my child. Take me to the wild. Nag-add to cart na siya kahapon. Pero
Hindi ko alam bakit hindi niya kinontinue. Yung ganito ba, oh? Bodysuit. Para lumiit ang kanyang chan. Kasi kahapon dalawang dress yung pinasukat sa amin. Wait lang. Nandito ata yung ano. Pakita ko sa inyo, huwag niyo sabihin. Saan ba yun? Parang na-delete ko na ata. Sinukat niya kasi yun eh, yung dress. Oh, Ninang Lani. Ayan oh. Yan ang isusuot. Yung isang dress. Nakikininang ako, di ba? Tapos, ito yung isa. May pa-flower. Kaya nagtatanong na yung amo namin ng ano, ng size ng paa namin kasi bibili pa sila ng shoes. Mas maganda yung isa. Yung last. Kasi ano kami, bali 5 na same ang damit. Ganito ang isusuot. May ano siya, may flower siya sa side. Ayaw niya nga nung isa, yung medyo masikip kasi sinukat niya yun. Sabi ko, stretch naman, kaso ayaw niya kasi hindi raw siya makahinga. Kaya yung isa na lang pinili namin. Pipitot, kanta na. Umpisa na, gising ka na eh. Naka-recharge ka na, may energy ka na ulit. Ang tagal naman nung mag-usap, tawa naman na yung tawa. I guess they're on a day off. Bakit pa kasi naka-auto-translate yung mga comment nyo? Ano? Okay na. Nagkaintindihan kayo? Oo, ang ganda ng shoes. Ako namili. Oh, ano Ang shoes kasing kulay ng damit na may pagkaano siya. Tapos, inhale, exhale. hal talaga ako guys. Sinihingal ako. Promise. Tapos yung ano niya, yung tapos nagpaano ako ng bodysuit hanggang dito lang siya. Tapos, okay na. Yung size mo 36 and a half. Tapos yung ano niya, yung basta maganda yung sandals. Maganda. Ano ba sabi?
Tawa ng tawa yun. Tawa ng tawa sabi, ha? Bodysuit, madam? Because my tummy is too much big. Tapos, ano sabi ko? Saksak. Okay. Ay, nako. O, di ba? Di ako nagkamali, baby. Ito talagang magtatawanan muna sila mag-amo bago magka-order. Tawa siya eh. Sabi ko, madam, si may tummy. Siya nga eh, wala naman siyang tummy, pero susuot pa rin sila ng ano. You need. Hello! Nag-order na sila para sexy yung ano nila, yung Dapat katulong. pala nagpa-order din ako. Ngunit ka na, day. Wala kang ano, day. Wala kang tiyan, day. Anong oras na? Saan napunta ang tiyan ko? Hindi, ako kasi malaki. Hindi kayo Hello, magkaya. Dave. Sobra tawa ni Timay eh. Sabi ko, laki kaya oh. Ang laki talaga ng tiyan ko, guys. Oh. Pupunta ba daw dito yung taga kabilang baryo? Ay, hindi ko muna day itanong, day. Yan ka na lang, day. Maglagay, day. Pahirapan pa yung sarili. Mag-ano na ako nung ano. Mga gagawin ko. Bakit sa tingin mo na ako maglalagay? Kala ko doon ka Hindi maglalagay. nag-ayos lang ako ng ano. Ano man tong comment ni Baby Tot? Maybe you can find a friend for that. Ano daw? Baka makahanap ka ng afam niyan. O, di ba? Baka daw makahanap ka na ng afam. Ay, sinsabi. Baby Tot, pag nag-ano magsa-selfie kami, i-cover niya dito sa YT. Tapos sabi niya, ano sinukat, ano kinuha mong damit? Sabi ko, yung may bulaklak dito. Sabi niya si Dayan, yung isa. Sabi ko, hindi, yung may bulaklak din dito. Tapos sabi niya, sabi niya, oo, sabi ko, parehas kami, pare-pareho kami. Tapos, yung isang design ka ko doon sa kabila. Oo, kamo, kasi yun kamo yung ano ni Pangulo. Oo. na, Saka, sa Pag yung magputik ka, pangit din. Maiba. Maiba ka sa amin. Taga doon ako sa O, taga doon ka sa kabila, hindi ka taga rito. Alin at sumapay sa ilalim ng buwan. Sabi niya, Oh, nag-apat na yung viewers mo. sabi niya mag-order na ako kasi para dumating. Ang shit. Pwede naman yung i-rush sa Shein. Pamawaya yan. Tapos na yung kasal, tsaka pa dumating. Diba? Pero 1 week na naman yun. 1 week lang naman ang Shein. Hindi katulad ng noon. Noon, a day after, nandyan na. Sa noon. Dapat pala pinatawa ko si Timay. No, wala ba yung may butas dito? Oo, kamo kasi ihi ako nag-ihi. Visit ka? Nakalimutan ko. Madam. Ayaw. Open down, madam. Meron kasing garden na may butas ba Sabihin dito? mo, dapat sinabi mo, dahil. Madam, there's a open, close, open. Kaso nga lang, Day, parang ang pangit naman. Baka pag uwi ko nito noon, kinabagan na ako kasi wala akong panty ba. Singaw na yon. Hindi naman ah. Hindi ko naalala kasi tumawa na siya. Sobrang natawa niya nung may hawak-hawak pang dasalan eh. Tawa siya nung sinabi ko, ang laki ng tiyan ko eh. Hindi ko naisip na yung may butas pala, no? Oo. Kasi pala ihi ako eh. Meron kasi bibitot yung ano, Yung yung may... dress pa naman dahil hindi yung open dito. Kaya nga, ang hirap. Dito sa side. Oh. Pag half naman di ba yung in-order? Hindi naman yung... Half dito. Oh, half. Okay lang, madali mo Madali naman siya naman. magawa. Hindi katulad Hindi nung yung sa hall na ano. hall. Okay lang. Kaso nga lang, pahirapan ako nito pag mag-ihi ba? Palaihi Huwag ka nang iinom ng tubig. Palaihi ako eh. Huwag mo nang uminom ng tubig. Hi, bibitot. Natulog na si Kuya Juni. Mag-ano muna ako, mag-ayos muna ako ng, alam nyo, kakain sila. Wala pa akong nagawa, di ba? Kakatawa ko. Nagtawanan muna kami mag-amo kasi need ko talaga ng ano, kasi ang laki ng tiyan ko ba. Tapos puro pa inom ako ng tubig. Need ko ng gardel talaga, gardel.
Kasi malapit na yung kasal eh. So, mag-ano muna ako guys. Diyan muna kayo ha kasi ako yung mag-ano. Bumaba pa ako kagabi kasi nagbarakit siya ng pagkain dito.
batay. Tapos na. Ay, tapos na. Hablamos dress that she no. Before she removed this that she don't like, then I take one. Oh, okay, that's good. Dad, oh, may party daw mamaya para kailan mo. Oh, pupunta na tayo, istirahan. Well then, kung may cake or what? Red, na dress. Dress? Yung nagkita mali, ay ko na riyaga na ni Albay. Ay, yung parang bridal shower. For Espanol is like soltera. Wala kayo dress dahil? Kailangan mo. We have dress on. It's okay if you wear it. We have like something on t-shirt there. Okay. I will have red. Red t-shirt? No. What kind? Maybe we go and fold. Isa also, no? Dami mga alam nito mga dipunggol na to. Wala man akong magandang damit ba? Hi, Sisi Koy. Kami magre-red na damit daw at kami pupunta na naman sa mamaya sa Esteraha. Punta kami sa yun, ano ba tawag ng Sisi Koy? Yung ikakasal, yung bride shower ba tawag doon? So, kasali kami. So, pupunta na kami mamaya. Maganda doon naka-dress. Yan. Wala tayong mga dress na ano to. Wala na kasi inamot niya na bigyan na damit. Wala eh. Kasi di ba pinamigay niya na tapos ano ngayon, puro bago. Nasa ano niya, puro bago yan eh. Wala na yung mga luma. Wala na siyang dress na ano. Hindi man kasi nagsabi, dapat nag-order ako. Yan. Wala na ba ako naitago dyan? Hindi ko, ano. Ano sana ko dyan, pink yung, di ba, nung nag, Oo, yung ano pink si mo. Lamo. Tingnan ko nga yung ano ko, bag ko. Yung luggage ko na. Ba't hindi sa akin sinabi ni Timay kanina? Wala na naman tong alam tong nanay. Baka wala na naman alam ang nanay. Ewan ko, kasi sinabi lang din yan sa akin hindi hapon, wala man sinabi ng kasama tayo kasi surprise lang daw dito. Oh. Alas 4. Tingnan ko nga kung may... Pero pwede din akong may black ka naman na pants, ano?
Ha? Black na pants. Oo, bakit? Mag-black ako na pants tapos red. Tingnan ko muna kung nandun ba yun. Thank you sa nakabigyan. Nakailang oras na ako, guys? Anong oras na? At si Pinkay is cooking time na naman. So, mag-cooking naman tayo. Gawa pa pala akong salata, no?
red. Yung inano ko nung birthday ko. Kaso wala ko sikit man yun. Wala ko na, nag-order ako doon sa Bito. B1 Bito, ang gaganda ng mga dress, ano? Oo nga, no. Yung pink tapos ano. Sayang. Mag-message ka nga sa B1 Bito. Meron ba kamo kayong red dyan na ano? Pa-deliver ngayon. Need lang namin talaga ngayon ba? Try mo nga, Day. Mag-dress tayo. Dalawa ka mo, pink or red, kung meron kayo available. Pa-deliver kami now na. Ate na rin, sumagtawag nga. Day. Day. May red na damit ka dyan? Red or pink? Red or pink na dress? Ang alin? Meron kang red or pink na dress? Ako? Oo. Wala akong red na dress or pink. Wala. Ay, Ate Jamila. Hi, Aziz. Hi, Ate Jamila. Ay, si Nora Honor pala ito. Akala ko si Asis. Hi, Nora Honor. Yalla. Yalla kam. Take shower? Yalla. Yeah. I finished. Okay. Yalla kam. Akala ko meron ka rin. Manghiram sana ako. Wala akong red na damit na dress din. Wala. Wala. Sige, sige. Saan mo gagamitin, te? Mamaya. Kidalaga. Sinasama kami ni Taba doon sa ano ba yun dahil? Briding shower? Bridal shower nila mo. Mamaya. Punta mo din yata kami. Ewan ko lang. Iwan ko rin tayo nito lang mo. Paano sila? Yeah. Pupunta din kayo? Kasi ewan ko lang, nagsama. Yeah, of course. This my auntie, yani. Tayo, naglagay ako na para yung spangkilan.
Yan na. Oo. I have a new iPad. Nakikita yung kulay ng mata ko, no? Oo. Maganda. Buhay. Lagyan mo rin ako mamaya. Sige na, Day. Sige na, Day. Sige, babot. Oy, Nora. Bye-bye, Nora, Honor. Bye. Bye! Yala. Yala. Think ako doon na yung nag-rest kasi English na. Pwede naman yun kasi puro babae man yun, Day. Tingnan mo nga baka may naitabi pa doon na ano nila mo. Na red. Sige na, mag-check ka nga ng damit.
Ninang Lani, salamat. Ako'y nag-aapura, Ninang. Ano, Ninang? Almusal. Almusal nila. Kakain sila. Luto ka na din? Ilang ano na? Ano na lang, 3 minutes na lang mag-end na ako, Ninang, ha? Ako'y mag-charge kasi aalis pala kami. Lalayas kami. Need kong mag-charge kasi punta kami sa party mamaya. Thank you much. Ano na, filter lies. Thank you much. Kain ako ng kanin kasi kakain muna bago gugugo. Ay, end na ako. Guys, end na ako guys. Thank you. Thank you. Mag-ano ako
Salamat sa nagpunta lahat. Hindi ko lang kayo maisa-isa nilang Lani, si Johnny. Lahat. Ako'y mag-end na kasi ako'y mag-charge kasi aalis kami mamaya. So, pagkakain nila, gagala kami. Mag-party daw. So, kasali pala kami. Bye-bye guys. Thank you much.